So, pag sinabing istiqbal, ibig sabihin ay pagsalubong. Okay? Pag narinig ang salitang istiqbal, ibig sabihin ay pagsalubong. Kanaba kang balubal? Oh, ba? Kanabas kaniyang kang balubal sa Ramadan. Kay girakuan na yang hadak-dak la balubal sa Ramadan. Piyang halak-halak. Ilaya nga ka, maapads kaniyang ko RM, EM, at saka FM. Subhanallah. Bakit siya nasasama sa mga yan? Bakit? Kasi, pasulakan sa kanya, nagira diya maat. Nagito so FM. Subhanallah. Adong pa man, pasulakan, nagira buwa EM. Ayaman, ito, nagira Eid. Subhanallah. Ilang, kamaw ko na sa saap, na mas mapiyapan, iba nga laaguki mo, na di supungutubah. Amo tawa. Niya, laabal-bala. Nangataw niya, mas malaabal-bala. Nagira Ramadan. Subhanallah. Kapag kuya, igira Ramadan, maunaw na sa paganiya sa apa. Subhanallah. Naile nga ka, di ka rin po nambayan, na mauna kayo man to sa saap. Ramadan. Subhanallah. Ikadua gawi natigin na Ramadan. Subhanallah. Ikatlo gawi sisim sa paganiya sa apa. Ramadan. Taman sa ikanam gawi na Ramadan. Sisans kanyan din. Amay ko ikapito, miyada. Miyada so sumusulak ko na. Kahit man nakakuyag yan, amay ko last 10 days of Ramadan. Laylatul Qadr. Subhanallah. Ha? Ano ba ini? Kambal-bal sa Ramadan? Istiqbalur Ramadan. Tayyib. Mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, may 6 na aspeto ang istiqbal. May 6 na aspeto ang pagsalubong. Bakit? Kasi pag narinig natin ang salitang pagsalubong, di makna kapreparado. Basta akaalaw na kapreparado, ibig sabihin paghahanda. Nagyang kaya kapreparado na saben-sabenar ada ka makariparado udar ka mapadal magyang kaya nam agalbak. Kung wala sa'yo ang 6 na ito, tunay na hindi ka nakapaghanda. So anong pinaghahandaan natin? Ang buwan ng Ramadan. Ang buwan ng Ramadan, bisita na darating at aalis na magiging saksi ng lahat ng nagawa nating mabuti sa Ramadan. Bisita siya na hindi pangkaraniwan na kung tawagin ay buwisita. Di ba? Minsan ganyan ang expectation natin, di ba? Hindi siya bisita na pag dumating sa atin, tayo yung magpapakain, tayo yung mag-accommodate, tayo magbibigay ng hospitality, vice versa. Kabaliktaran. Bakit? Itong bisita na ito, siya ang mag-a-accommodate sa atin. Okay? Siya ang magkikhidma sa atin. At ang tunay na i-accommodate niya or ikikhidma niya ay yaong taong gustong magpa-accommodate. Subhanallah. Bakit? Kasi hindi lahat gustong magpa-accommodate. Subhanallah. Kaya ang nangyayari, ilang beses sa'yo dumadaan ang buwan ng Ramadan, walang nagbabago sa'yo. O tarami modul, namiya pasat sa Ramadan, na maski tarmani modul. Subhanallah. Walang pagbabago. Walang nadadagdagan sa kanya. Kaya dapat alam natin ang diwa ng istiqbalur Ramadan at yun yung pinaka-purpose kung bakit tayo nandito. Di ba? Matuto sa istiqbalur Ramadan. Tayyib, 6 ito. Una, mga minamahal na tagapakinig, ang tinatawag na layunin, niya, or goal. Subhanallah. Kailangan sa tinatawag na paghahanda, mayroon kang layunin. Goal, objectives, na kung saan, pag natapos yung pinagpreparaduhan mo, okay, pinaghandaan mo, makikita mo yung goal mo. Ayan ang tinatawag na kapaniyat. Subhanallah. So ano nga ba ang goal natin? Ano yung layunin natin sa pagdating ng buwan ng Ramadan na inaabangan nating lahat? Di ba? Anong goal natin? O sabi ng Allah sa marangal na Quran, ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu
ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sabi ng Allah, o yaong sila na mananampalataya, katakutan natin ika ang Allah ng tunay na pagkatakot at huwag nating hayaan na tayo ay madatnan ng kamatayan liban na lamang na tayo ay mga Muslim. Subhanallah. Kahit hindi Ramadan, sinabi sa atin ng Allah na always katakutan natin siya ng tunay na pagkatakot. Sinabi ng Allah sa ibang aya na tumutukoy sa buwan ng Ramadan, Kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, inubliga ika sa inyo ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, kagaya na lamang ng pagkakaobliga nito sa mga nauna sa inyo. Ibig sabihin, ang pag-aayuno sa Ramadan ay hindi po bagong ibada. Ito ay dati na. Before Muhammad sallallahu alaihi wasallam pa. Ngayon, ano ang dahilan? Ano yung pinaka dahilan kung bakit tayo nag-aayuno sa buwan ng Ramadan? La'allakum tattaqun. Bakalo-kalo nas kita no nang beloy tano ama alakan si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, upang ako sumiyagad ka sa bulan Ramadan na dede na ini pagalin o kalak ka, daka katu isa kalak, na mataan na sabon-sab na radang kakaprepara duya pure sa bulan Ramadan. Dakaon makapniat. Subhanallah. Lagi pa kay baratan, giakia pa kataling umatano si Hakna babuman aya prepara duwan na Ramadan. Sa lahat ng aspeto, sa lahat ng gawain, sa lahat, as in lahat, pag tinawag na paghahanda, kailangan may goal. Pakaibaratan, sumiyong kano si inaanto na ay goaliyo. Uba ayas yung antano si ina, patintunga tano, di miyaguto si bulakad. Subhanallah. La hawla wa la quwata illa billah. Ino kasi panasumiyong, ada abang ka niya, wala kang goal, wala kang intensyon, aalis ka dito na na para bagang walang nangyari. Bumbala-bala gatano, nasubra sa amiyaswa. Kaimbes na ang goal mo na may makuha kang kaalaman, na amiyaswa kang kasala ka wasinwa ka. Banda may turug ka. Banda si saya so speaker na ro kanong ilay sa sabela, bakuro pelipat. Ha? Hindi kaya pili ang sukadak na narong mailay. Bari maparas, hindi tano. Naino ka, makakuha ka no sa rice cooker. Amin. Subhanallah. Subhanallah. Dito naman kayo tumingin. Subhanallah. Andito yung gwapo. Hindi, joke lang. Nama, may kanuro din. Si kano kasing pagilay. At prepara ino tanong hindi makaprepara. Duka, piasok-yaso nga sinada nga prepara do. Allahu Akbar. Ya Allah, baging nga lang una sa electric pa, nag-rice cooker. Amin. Allahu Akbar. Siya kano kasing ilay. Apya ginanobay nga nadi nga pagilaya. Si kay ilaya. Oh, ha? Saya sumata, nasutang ila nasa speaker. Kau to. Nasuutak ka, pamimikira ka, Biblia. Nasupuso ka, napasibutan ka. Kaya subhanallah, dito siya dito ro, natatantangan ka na rice cooker. Kalinin, saan sa mati, katantang ko dito ro, nayambagan sa rice cooker. Subhanallah. Na, pumakinig ka no? Magilig ka no si? Inuwak na imasusuwa, kami ya karata-rata, pembela-bela gitu, no, ada kami aswatan, no. Di ba? Subhanallah, may ko pagisang kauda si nah, miya kaating ako kuan, uhay, miya kaating ako ron. Na natunay miya swakaw, makauntud ako piupia.
Okay, miya kating kaon, miya kaon tud ke pia, natune miya suwa kaon. Ubayakan subis prina kan. Oh, di kami dimba kas. Naba nga yang ngasih, nasi bisprin kasih. Napapagisin sa padaga, natune miya suwa ka. Natika akuan, mo untud ako sonaan, madedang ako sa speaker. Subhanallah. Papagisin mo, tunay miya suwa ka nada. Kamay ina makasuray sa cooker, na di ka kabagan, natika, iya kang kuris. Subhanallah. La hawla wa la quwata illa billah. Kinanglan na pamblabelag tanong na adna miya suwa iyo. Lagi do Ramadan, ganat sir kita no sa Ramadan na adma mo miya suwa iyo. Kaya tuwa nga no sa kalaka. Subhanallah. Na, siya ka no pagilay. Na, bismillah, taros. Yuti paganay, kinanglan na adna niyat ka, may layunin ka, may goal ka. Subhanallah. Ikadua, basta adir kay ni mapadalam na tanto ada ka makaprepara doon. Lagi-lagi ang kaya seminar tanong na udar kay ni ada ka makaprepara doon. Kinanglan nakatawan ka agyang kaya prepara doon ka. Subhanallah. Lagi-lagi ang kaya Ramadan, masyaallah, piyang alo yung mga masyekh tano, so mga sabaad, ang mga kukuman, agu mga dikepakay, nagupunggalubak, nagupamakutan sa bulan Ramadan. Binanggit ng ating mga ulama, nagyuto na kinanglan na, pag sib na kauto ka, para katawan kay isuan na ka, kanaba ka matataltalang sa Ramadan? Kaya man to, namadagla matataltalang sa Ramadan, kadi niyang katawan isuan yan, kauto, miya gumarag turug. Ay di niyang katawan isuan yan. La hawla wa la quwata illa billah. Ikadua, akapreparado, na kinanglan, nakatawan ka, adna ilmu ka, sagyang ka na napiriparaduan ka. So mga salaf, na aya galabakiran, na al-ilmu qabla al-amal. Ilmu pasin gubuso kinggulalan nun. At yung pa man, di ka di manambay ang nadi nga katawan ni mga saratian. Di ka di manambay ang nadi nga katawan ni pumakabatalon. Di ka di manambay ang nadi nga katawan. Subhanallah. Nakinanglan, nakatawan tanong. Lagi daya, miyating kanusin na dapat na inatinanak na seminar na dapat nakatawan ka mga sifat o mga kapag seminar aaya ka nagkaroon na ilmu kanaba rice cooker kanaba ili katarikapan kaya siya tanong si ilmu. Subhanallah. Ikatlo mga uri po Allah na kay miya ka paniyata ka din, may layunin ka na, may goal ka na, tapos siya buta ka din. Na ikatlo, mga uri po Allah na di ka di mamlano. Pamlano ka. Pamlano ka, saan to na ay suan ka sa Ramadan, pumakalaan ka sa oras, pumakaituan ka, isupar sa ginawang ka, ipaguman ka. Ngayon to, tanudan, al-iman yazid wa yanqus. Yanqusu bil ma'siyah wa yazidu bit ta'ah. Tanudan kagyang kaya para tiya tanu na pagkaumanan na pagkalbatan. Pagkaumanan may sabab ko kapangungunutan, nagukanggalbak sa mapya, nagupagkalbatan may sabab ko kamberadusa. Allahu Akbar. Nakinanglan nagyang kaya Ramadan, kukapukataling umanian, nalangon pagkaumanan. Puro ziyada. Allahu Akbar. Namabitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza jaa Ramadan futtihat abwabul jannah wa ghulqat abwabun nar wa suffidatis syayatin. Igirati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam miyakat talingo masu Ramadan na sulangon pamintuan sa surga na lalakaan, pilakaan. Na sulangon pamintuan ko naraka na lalakban. Na mga syaitan umiyamaratiaya na penggapusan. Subhanallah. Na inong ka pinakimakang galubak sa marata sa bulan Ramadan, kabandada ka mapadkumiagapos. Kamala ka pa na syaitan. Bayad na kaya na ginawa. Subhanallah. At ang bawat isa ay tanungin niya ang kanyang sarili. Ikaapat, mga alipin ng Allah, dahil naghanda ka na o nagplano ka na, kailangan ihanda ang mga kagamitan. Subhanallah. So mga asya, akinanglan na preparaduan. Pakaibaratan, upang ako sa seminar, pagatin ako sa seminar, natunab si preparaduan na mga gamit igiras nga sa seminar. Di ba magawi diga sa bulupin na magawi diga sa karatas? O da, naad na recorder ka, o di naad na video nga. Ngayon to, kaparaan na ka puro takakiya ilmu.
Kapag kalipat ka, ayaw pa nariyok niya kay did ka. Na malipat ka, nakatulungan ka roon na Masya Allah. Kenapa ayah priority tano sinandi ma piyo na tuda ka anak kurun turuga piyo-piya. Karina sada ka pamlano. Subhanallah. Dan kari para du piyo-piya sa diyang kaya, seminar na lagi dumambog yang kaya bulan Ramadan. Ha? Preparado ka mamusa mga gamit na kailangan nakapunggunaan nakaku Ramadan. Pakaibaratan. Ako sa mala Quran penamarangwi kapakwa kan sa mala Quran kapara katitikayan ako anda kuntaman. Asa kang bipapagusaron. O di na pumasa ko sa sajada, aayamanan niya na makukumpurta ko rin kusimba ko ku Allah. Ino mga de, miya pikir kanan. Antawa kada. Miya tama nga mama sa sama nga ipetar na di apiaso ipetar na di nga katawan ipetuan sa ipetar. Adi ko katawan Allahu Akbar. Naman, yang kaya kapag ipetar na ino mambitoy sa iftar ka, ibetal. Ayamaan na niya na nambetalan na kabuha keso puwasang ka. Ibig sabihin, light meal. Magaan lang na pagkain. Betalan na kabu. Amay din sukata ka. Nagyang kaya maranawa pabrot. Subhanallah. Langon na Panginoon sa dunia na ipatan na dadangaan yan. Na imbes 5 minutes, 3 minutes before the iftar, magdua. Bakit? Tinatanggap ng Allah. Ang ginagawa niya, kalalakaan niya na susaging na nanayon yan, ipatar kakakuban niya nun. Subhanallah. Minutes, seconds before iftar, lahat ng hiling mo tanggap, tinatanggap ng Allah. Allahu Akbar. Panagda nga suwala pa mga nikak Allah. Nakaida, kas ka na, piyanagong karo apiti barang na palawa mga panginang kan, naluman nakakaon sa satima na saging, nakakapatan ka sa sabal akawan na nakasudius, o di na fruit salad, nasunarum sampan na. Na ayat tatantangan niya nasa oras, kanaba po pamang ni ko Allah, kading gagani ka pakakanian na. Namito ka, baka beluyat yan yan. Andi tarawih. Banyang pipikiray tarawih ago isya. Subhanallah. Nailay nga kaapi lagam so imam. Api ako nakimiya beti ano imam nakagagdaman niya no na bakara. Bakaudo na. Subhanallah. Romo ko na pagkagatan. Allahu Akbar. Na sami Allahu liman hamidah na makaginawat man. Na amip man ko sujud, bada makatik. La hawla wala quwata illa billah. Miya binasa sa tarawih. O pa man ituros ka, panamimbaw tano sa masjid. La hawla wala quwata illa billah. Mga bala-bala. Nakinanglan mga uripin wallah. Nakatawan tano, preparaduan tano, di tano di pamlanuan. Ad na goal tano. Mata na kikaupira, rumini para duka di ka di mamlano, na may topasin, ka anak ko di turuga. Andi sekita tiyan ang kaadang penataraw, yaguan penasalatul isya. Na mapasad na teka ka. Laman niya. Dabar kab separ. Subhanallah. Naida. Wala mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Di ba? Ano pa? Sumunod, basta ka preparadun, ay preparadun so ginawa. Katawan na ka, kalibatan so katuro ka, focus ka na simba, kalibatan so kakapat sa cellphone, kakapatan tano na Quran, kalibatan so mga giraw man na to. Dapat nasasabutin na kanan. La hawla wala quwata illa billah. At last but not the least, basta preparado ka, always may evaluation. Papagisaan na kaaginaw kayo ng mga deki, umanan so parat di ako, ang tao kakya lubatan. Ino mga de, miya kabagar so simbakan, ang tao kakya, miya kalubay, ang tao kadin namin yumanon, na umanisang ang tao na pakaisiin niya na ginawa niyan. Nga naman, manguripin wallah, giyanan ikapreparado sa bulan a Ramadan. Naknabago ka preparado sa Ramadan, ka basta pembetuan ari parado, na dirong kadaagyang kanan-anang. La hawla wala quwata illa billah. Nakinanglan na ikumpir tanong na ginawa tanong. Naman manguripin wallah. Mataan din ku wallah. Kamakang belag-belag tanong na ayabo ka penggunaan yun na ilmu amiyakuan yung si'i. Maka liw-liw roon ada mataan. Na ubat tanong maswa lagi dagyang utamya aliw sa aya aliw sa suratul munafiq. Suratul Muhammad. Asusiran ito ang mga munafiq
Na aya betadiran ay laman nagita pitaru Allah. Wa minhum man yastami'u ilaik hatta idza kharaju min 'indika qalu lil ladzina utul 'ilma madza qala anifa. Subhanallah. Ila akhir al-ayah. Pitaru Allah sa Quran, ya Muhammad, hay saka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na benar-benar din ay gira mapapantag kairan antaw to sa mga munafik. Igira mapapantag kairan na di sinan di mamaki nagpiyo-piya. Lagi daya. Oh, pamako dito sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na punggit di sinan di mamaki nagpiyo-piya ay na reaction nila na adu ustudin, ana mataan, Allahu akbar. Allahu akbar, pure, masyaallah. Gina ni mga reaksyon niran. Natigo na tigo Allah subhanahu wa ta'ala hatta idza kharaju min 'indika qalu lil ladzina utul ilma madza qala anifa. Amay kumakambela-belag kano. Nasungsiran ko mga tatao, ang mga tao, ang makaatin ro umambo. Natunip tero niran, mantuno to supitero i sheikh. Dahil na sumiulod ra kanon. Nagina ni kaswayan, makambala-bala gatero na mitutuon na yun sa mga uktin niyo, mga pagarin niyo, mga wata niyo, pamilya niyo, natunay miya swakaw, natiga mabwa, tunapan, uway, natunapan, mataan. Subhanallah. Bakit? Hindi mo pinaghandaan ang pagpunta mo dito, kapatid, sa pananampalatayang Islam. Katawan ka na, malubaya pamikiran ka, piya subul pinagukaratas na daarakaw. Subhanallah. Nauban niyo anan suwa si isa, bulan aramak, inanglan na katawan yun ni suwa niyo. Automatic. La hawla wa la quwata illa billah. Na, may sabab kung yung mga gagaan sa oras o, na actually, na so kadakalan si iku pagusay na kan, na miya aloy nagyang kaya mga guru tano, mga masyekh tano. Ugay na, kabaya ka na fokusan na kung ba nagyang kaya isa aayamaanan niyan na bitiyara. O di na isa ayamaanan yan na nakinanglan na sabutan tano si iko'y pagpagalaw tano sa giyang kaya bulan a Ramadan. Mga minamahal na tagapakinig, maniniwala ba kayo na kung naniniwala ka sa salita ng normal na tao, what more sa salita ng Allah? Subhanallah. Kung baga, naniniwala ka na sa kapwa mo tao, naniniwala ka sa mga advices, naniniwala ka sa kung sino-sino man dyan, kumbaga sa kabataan, halimbawa, pag broken-hearted, nakikinig kila Papa Jack, Labon Radio. Bakit? Kasi pag broken-hearted siya, pag narinig na ang isang komento o advice na isang tao, pipure ka din, iniwan niya ako, love myself. Subhanallah. Kung naniniwala ka dyan, mas maniwala ka kapag may dalil sa Quran at Sunnah. Subhanallah. Di ba yan ang isang tunay na mananampalataya? Pag mananampalataya ka, sinabi ng Allah, Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا إلى آخر الآية. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minun, tunay na ang mga mananampalataya, tunay na isa o ilan sa katangian ng tunay na mananampalataya. Idha dhukira Allah, wajilat qulubuhum. Kapag nabibigkas ang pangalan ng Allah, nanginginig ang kanilang mga puso sa takot kay Allah. Pwede pati nga man, alabaron sa ingad dano, sa ingad dano, napipit. Labi sa 10, 2, 5, miyadak-dak la masjid, na lalayo na kung nagsubang ingaran o Allah, na din na pagkaalinra ka. Kau di setor, na di setor, na di mag-imil, na di mag-imil, na upama ko di tiktok, na di tiktok, din na bun pagkaalin. Na pagkanagin, so ingaran o Allah, ipagpananawag. Subhanallah. وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. Naigira apagpagaluin kiran sa mga ayat to Allah na pagkaumanan so paratiyairan. Subhanallah. Di ba? Upama ko di ka di mangimenar kung lagi keamranaw, akan ba pagpagusar sa dalil, igira kailangan nakaswa advice na mas pangimenar ka igira ad na mapapadala mo sa Quran
agus sunnah. Na malagyan mo tayo sa tutulan. Isang kwento, mabilisang kwento, pakinggan natin. May dalawang mag-asawa, buntis ang kanyang asawa. Buntis, siguro months. Ngayon, sa sobrang hirap ng buhay, sa sobrang hirap ng kanilang buhay, napag-isip-isip ng lalaki na maghanap ng trabaho sa malayo para makapag-ipon para sa lalabas na kanilang magiging anak. So nag-usap silang mag-asawa. So kahit ayaw ng asawa, of course, masakit, di ba? Pero dahil sa hirap ng buhay, napilitan pumayag ang babae. So pabilisin natin ang kwento. Lumayo ang lalaki, naghanap ng kanyang trabaho hanggang nakahanap siya ng isang among nasa kanya ang Islam na mananampalataya. Nung nahanap niya, hinire siya, pero may kondisyon yung lalaki. Hindi yung amo, may kondisyon yung lalaki. Sabi niya, amo, magtatrabaho ako sa'yo sa loob ng 20 years. 20 years gusto kong magtrabaho sa'yo, sabi niya. Ngayon, hindi ko kukunin ang sweldo ko monthly. Titipunin ko yan 20 years, saka ko kukunin. So, pumayag ang kanyang amo. 20 years ang kontrata, hindi kukuha ng sweldo, iipunin yon at pag 20 years sa kanya, kukunin. Pabilisin natin ang kwento after ng 20 years na paghihirap niya, pagtsatsaga niya. Ngayon, dumating na ang araw na pag-uwi niya, pagbalik niya sa kanila. Nung oras na babalik na siya, nakahanda na yung gamit niya, pumunta siya sa kanyang amo, sabi niya, o aking amo, ngayon ay tapos na ang ating kontrata. Aalis na ako, babalik na ako sa amin dahil namimiss ko na ang aking pamilya. Tapos, sabi ng kanyang amo, okay, sige. Eto, ayan, sabi niya, eto yung 20 years na sweldo mo, ang laki nun. Di ba? Sa unang panahon, mga gold pa, di ba? Hindi naman pera sa ngayon eh. So, eto, sabi niya, eto, dalawang bar na malaking gold. Eto yung sweldo mo ng 20 years. Ayan. Pero bago mo kunin, may tatanong ako sa'yo. Sabi niya, mamili ka. Etong tinatago kong 3 advice o etong 20 years na sweldo mo. Mamili ka. Alin ang mas pipiliin mo? 20 years na sweldo mo o etong tinatago-tago kong advice? So napaisip yung lalaki. Sabi niya, Subhanallah, 20 years na sweldo ko ipapalit sa advice. Baka may something sa advice na yan. Subhanallah. Diba? So, pabilisin natin ang kwento. Sabi ng lalaki, amo, matulog muna ako ngayong gabi. Okay? Mag-iisip ako ng malalim kung anong pipiliin ko. At natulog muna siya, kinaumagahan, nakapag-desisyon na siya. Sabi niya, amo, sabi niya, nakapag-desisyon na ako. Kasi imposible naman na 20 years na sweldo ko, ipapalit mo sa payo lang, 3 advice lang. Sabi niya, pipiliin ko yung advice mo. Subhanallah. Hindi ko kukunin yung sweldo ko, kukunin ko yung advice mo. Sabi nung amo niya, yung totoo, kasi anak, kalam wahid. Ako ay isang salita lang. Hindi pwedeng bawian. Sabi niya, opo, kukunin ko yung payo mo. Okay, sige, walang bawian. Kinuha nung amo yung sweldo. Tapos binigyan niya ng 3 payo. Sabi ng amo niya, unang sinabi ng kanyang amo, la tata'ajjal alayka bit-ta'anni. Sinabi ng kanyang amo, huwag kang nagmamadali. Maging kalmado ka. Subhanallah. Huwag kang nagmamadali, maging kalmado ka. Bada sakit taulo niyan na miyaro perupeta puso yan. Upama na so 20 ragu na so kaya ka na ini sambi yung sagyang ka na nakatiro advice. Aapi ang tawa, api aso pupingaan. Api aso di besembayang na mapatiro yan rakna na nabakang gagana. Miya ilang susukay, mataan, miya patay ang misis. Natingin na ba, mabawi ko ikadua? Oh, sabi niya, baka mabawi sa pangalawa. Sige,
Sige amo, baka mabawi dyan. Bigyan mo yung pangalawa. So sabi niya sa pangalawa, ma la ya'nika fala tatadakhalu fihi. Fala tatadakhal fihi. So siya'y mga bagay na walang koneksyon sa iyo, walang konektado sa iyo, huwag kang nanghihimasok. Bepaman kaumanuman niya kaya kerata ginawa niya na la hawla wala quwata illa billah. 20 ragu na sukaya kana ini sambil kanon. Matan ka apian tawad na bukan ga kanunanan. Huwag kang nanghihimasok sa bagay na walang koneksyon sa iyo. Subhanallah. Mata mi kerata ginawa niya. Nah, bukan kad lagi nanalas ka tiari ba kana mi alugi mi napis ako. To nagi nanalas to. Natigyan tuwa. Iyyaka an tattakhidha qararan wa anta fi hali ghadabin. Ay maano to na kapag nasa kondisyon ka, nasa kalagayan ka, nagalit ka, huwag kang nagdidesisyon. Basta kararang itangka, nauba ka pendesisyon na kakapsendita na kaso, resulta o galabak ka. Subhanallah. Ana mata nang amiyara taratad na ginawa niyan. Kambeling na tunad ni suwa ni karuman yan. Oh, nararata batid na tigagyang ko tuwa amon yan. Na kalam wahid, importante mas pinili ka to. Na, ugay, nambaling ka, nakatiatigin nagyang kaya talwa, mga alaapaan. So isawn, nakinig ka, salalan, kay baling ka na. So dua, nabagan nakakikarumang ka, nabubagan nakaku, wata ka. Tigiyan. Api ang ginambimin yung mga sawalay niyo na, karam ako, ito niyo yung mga, upaan. 20 ragun. Subhanallah. Napaganda sa tutulan. Pembaling agyang ko to adato. Pembaling, agyang ko tama ma. Pagka pembaling yan, na mararata-rata ginawa niyan, di bekas may, di mitmitiara Subhanallah. Nah, kapembaling yan, ada minimba na kainian na tao, natigyan mo to Garian dia kasum. Upama ko sa ingad, asum ako sa balo lagi te. Balo ini na kumamuro ako sum. Saya tamu kita kamagaan. O si kapagukit na talugawi ina si ina salong ambu na pakumatado. Pakumagaan saya. Nabanyan da mapikir supaganay apiteroon o amon yan. Naisip niyang sinabi ng amon. Ano sabi ng amon niya? Huwag kang nagmamadali. Huwag kang nagmamadali. Maging kalmado ka. Di ba, bitaro yan? Natigyan na to ate, inis sambi ang ko 20 ragu na sukaya ka na, diya ka na ibmulalan. Ibmulalan na kan. Naki, diya ko kapagunot, diya ko surkat, nabo ko di ngagaan. Siya ko dong pagukit sa, dito na ako dadaan sa, kaya layaman na kanalala, na piyato ni kawatan niya, kanabo ko di ngagaan. Na, pabilisin natin ang kwento, kaya pitaan, kaya balitaan alang unami ukit sa giyang uta shortcut na teolis piamuno siran langon. Piamuno siran langon. Kaya tukawan yan. Tigyan na ay daw. Udara kambagan o amwa ka na giyang kutuwa payo na miyak taya ko dubes. Natigyan na kaya tangkaan din no to. Rominila ko din. Dad na tao na ginawa kaya namin isang biyo na giyang kaya niyawa ko. Namiya na ginawa niyan. Napakagaanta, namiya gagawi Papangilubas ka niyan sa, ayamaanan niyan na, kapag check-inan niyan, kan diukawan, kamawatang panasungan niyan. Namiya check-inon, miturug, gagawi na namiya nga anagyan na mga tawa, di kukuryak sa liyo. Di malalali sa mga tao, kukuryak, lali sa mga tao. Nasukusurong niyan sana, namiya pikiryak man so'y kadua, Peter Ono, ayamaanan yan na amon yan. Napagantad man sututulan na tunay kadua Peter O yan, basta aden asyay, ada ubar kakikukunit, na ding ka papanuldi. Subhanallah. Natigin na, kagye, na miniligtas yan so buhayakan, upaganay. Na mas berat yan na kaniman to ikadua. Na din yan tekurami turug. Kaya pitaan na ayan yan kapag check out na milaylen yan, nagyan kami tataya ka mga lawas sa langon miya matay. Kaadam sa miya kabuka arimaw na sadsab kailin yan na tao na pagkinian. Subhanallah. Nabun yung mandam mapikira, Ya Allah,
Alhamdulillah kay ni bagay ra ka nagyang kuto amo ka nagyang kuto advice. Kaputay ako musa. Napumbiling sa kanya na mapipiyapiyad na ginawa niya. Na Allahu Akbar. Niya kaumas kanya sa walayran. Na malalangkaw niya maswalay ka malumawatan. Malalangkaw niya pan. Kung kalalangkawan niya nun, pumbiling sa kanya nun, pupakaran niya ron na milay niyan si karuman niyan na adna gumiyak suna mama. May kabit. Subhanallah. Adna gumiyak suna mama. Kukile niya no nagyunigan niya kamatang ang buno niyan si karuman niya nagumbuno niya nagyang kutwa gumiyakson. Buno niyan. Nakyat tanudan niyan so Peter on amo niyan. Tunay Peter amo niyan. Igira pagkararangitan ka na uba ka pendesisyon. Iyaka an tattakhidha qararan. Iyaka an tattakhidha qararan. So, kaya pikiran yan roon, natigin na, pakapita ako dun, kapkarangitan ako, mapitabo din, na miturug sa kanyan roon pasin sa mawatan ko walayran. Miturug. Kaya pitaan, na miya kauma, sulit sa kanyan sa walay, nagaganiin. Babala ka ni karuman yan, na mabubaya-baya kapagar kanyan, na initulod yan si karuman yan. Iya kung atigin di pamukagi, mira sarasaya ko atigin sa mawatan, na orian yan, na inisambi ako nga, miyayliya ka sa kaatigyan, di ka di pamukag, giyak ka sa kaatigyan, umamang ka, kabit ka, natigag yung utakaruman niya na, karuma ko, piraragong bisa kiada ka, natigin na 20 ragun, wata ka manuto, mata nga duminisisyon sa kanya, nang bunuh niyan siran, miya patay niya si karuman yan, miya patay niya si wata yan. Namiya kapi-api aginawa niyan sa tigyan na mataan bisagyang uto advice ra kanu amwa ka na udang kuan na miyatay ako na miya patay ako banagyan kaya mga pamilya ko na miya karilad na tigyan ki karuman niya kay kaagan man si karuman niya no kau pa makugyang uta karuman niya na marana wada aparatyan yan awaka 20 ragu na kaya sebadak na ipagwitin kasi napaan na di kay kaagamaan. Now karon ako natunay miya sukat ka na piano tulian ng sumya suwa na tigyan na to naona importante na adna tigyan na mauuyag ka miya katali umang ka natunay awid ka natin nakatatigyan o dua paan talawa na nakiyan na kanong suy katalo natinaw nga si karon ako kumanta no magigi pa na first time akanta no pamilya ubada slice say karon man yan so paan na nudun so sweldo niya na 20 ragun subhanallah. Miaslay siya nakaruma ko ato nagyang kaya gold. Na inilay daton ginan din so sweldo ka na 20 ragon. Na tiyago sang beso. Amo kanino beso ko awi din ang natiga kanu ba atura. Subhanallah. Tunay sibutan roo. Kagina miya ka pasada ko no. Uba sobra-sobra sana lebad ako niyo talong pa kasi abutaken mo to insyaallah. Naman manguri penuwallah. Upama ko papangimanar ka ko normal advice api anda pan miya kapuon igid kailangan ka so advice ay pandapat ka adna dalil yan connection yan sa Quran ug sa Sunnah di ba dapat mas papangimaran ka di ba lagi dagyang ko ta paganay pitaro amon yan na uba kading ngagaan always kalmado ka nato ni Peter o Nabi sallallahu alaihi wasallam at-ta'anni min Allah wal ajalatu min asy-syaitan so kakakalmado kanabakang gagaan apuunanan ko Allah nasukan-sukang gagaan apuun ko syaitan subhanallah na di kong punpungimanar subhanallah ikadua to ni Peter yan malayaknika fala tatadakhalu fihi so da abang kaun ke kuaguna udi na dir ka kay koneksyon nading ka penuldi nga Peter o Nabi sallallahu alaihi wasallam min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni isa sa kagandahan ng pagiging Muslim na ang relihiyon ay Islam ang pag-iwan sa mga bagay na wala namang katuturan para sa atin subhanallah yung ikatlo wag kang nagde-decisions pag galit. Anong sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? La taghdab. Ano pa? La taghdab. Ano pa? La taghdab. Faradda miraran faqala la taghdab.
Pitaro Nabi sallallahu alaihi wasallam uba ka pagkararangiti. Natuna pa ni Pitaro yan, uba ka kararangiti. Natuna pa ni Pitaro Nabi sallallahu alaihi wasallam, uba ka kararangiti. Ha? O siya para mus ka dumingil sa giyang gutuwa rice cooker, na uba ka kaya napkilyak na pagpakagirawa. Malunyang pasiriin. Subhanallah. Nagini po kauri ang orkanuran. Mga ori po Allah subhanahu wa ta'ala. Isa, parar kanoy nilang uno. Langon tano. Miyang buhay kano langon. Panginin ko po Allah, langon kano dumakasunod sa surga. Sa diyo kumibagak. Diba, manas kano bu. Oh, napay. Isa, ang miya kapya-pya. Giwi bagakar kano. Isa. Kami alin dumama syekso sabad. Isa, at tano din niyo, amiya kapya-pya, galaba kong mga ulama o salaf, mga salaf si kumyangon na amasa. As-sahaba, tabi'un, tabi'in, na ay ipagpagalawiran ng kubulan a Ramadan na kapririlai. Ngayon to, kakanabaman basta-basta mga uriman wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naman so Allah, sa hadis, apaturuun wallah aynal mutahabbina bijalali. Anda sumanga tawa nagmahalan for the sake of Allah. Anda siran. Di ba? Anda siran. Al-yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Iman to na po kasirong na kasirang ko sirong akan ko gawi iyada kasirungan niyo. Subhanallah. Nakinanglan na di tano di maririlain. Ha? Yang akasisina mo kasayan hindi pagkakaunawaan, pagkakalabuan, pagtatampuhan, pag-aaway, parte yan ng tinatawag na relationship. Hindi matatawag na relasyon ang isang bagay kung walang tampuhan, walang galitan, hindi pagkakaunawaan. Bakit? Doon mo kasi siya nakikilala at nakakapag-adjust ka. Di biskap sindaga na pagka-adjust ka. Yan ang purpose ng hindi pagkakaunawaan. Hindi matatawag na tunay na relasyon kung walang away. Okay? Walang tampuhan, walang conflict, walang bangayan, hindi matatawag na relasyon. Ganyan din po sa pagiging tao. Pagkakaibigan, pag-aasawa, pagkakapatiran, lahat ng yan hindi magiging relasyon unless mayroong pag-uunawaan dahil sa bawat adjustment ng bawat isa. Huwag kayong magpapasilaw sa mga babanggitin ko. Sinulat ko lang to Baniyo binasaaso kapapagariatano kambubulayo ka tano, kay isay sa tano, misabab si ikurang ko, posisyon, pera, galit, tampo, inggit, salita, lalo na ang pride o ang kibr. Subhanallah. Kasaban-sabanan, agyang ka na napiyang aluitano na ugi nambu ikya sabapan sa kiya pa di nyo ka patukuraki pagaring ka ang Muslim nada aba kapanad o kapapagari ayo adwa ka tao. Subhanallah. Walang bigat ang tunay na pagsasamahan nyo. Napakaliit na bagay gagawin nyong bagay para maghiwalay kayo sa landas ng Allah. Subhanallah. Posisyon, pera, rangko, puri, pride, yan lang ba ang sisira sa pagkakapatiran natin? Mas mapiadid na posisyon, mas mapiadid na piraka, mas mapiadid na nan, asara kaya di tayo makambuno. Subhanallah. Ngayon ito, pitaro Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limri'in ay yahjura akhahu fawqa thalatha layali. Pitaro Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limri'in. Sa ibang riwaya, la yahillu li Muslim. Hindi ipinahihintulot sa isang Muslim na hindi niya pansinin ang kanyang kapatid na Muslim sa loob ng 3 gabi. 3 gabing palugit. Bakit? Pag naubos yan at hindi pa rin kayo naaayos at hindi pa rin kayo nagpapatawaran,
kamumuhian kayo ng Allah. Pagkadaan sa balis o mga galbakyo, mga pipiya. Pagkadaan sa ayamadir kanu pagpakatalinguma, so balas o mga amaliwa, mapiya. Lalo na sa pagdating ng buwan ng Ramadan. Hahayaan nyo ba na magpapakahirap tayo sa Ramadan at mayroong taong hindi tayo pinatawad at hindi tayo nagpatawad? Subhanallah. Ang sabi ng Allah, binabaliktad ng mga tao sa panahon natin ngayon. Sabi ng Allah, innamal mu'minuna ikhwah fa-aslihuu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Subhanallah. Sabi ng Allah, innamal mu'minuna ikhwah. Tunay na ang mananampalataya ay sila-sila rin na magkakapatid. Fa-aslihu, ayusin ninyo ang bawat pagitan ninyo. Hindi yung dahil mas close ka sa iba, dun ka. Dahil mas close ka dito, dun ka. Hindi. Tunay kang Muslim, gagawa ka ng paraan para maayos, hindi para kumampi. Subhanallah. La hawla wala quwata illa billah. Nahnu nattahidillah. Pagpag-isa-isa ang tanong sa Allah, nasa katanoy di kayo isa-isa. Para saan pang ittihad? Subhanallah. Pagpag-isa-isa ang tanong sa Allah, na di tanong ko kayo isa-isa. La hawla wala quwata illa billah. Naman mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya di tanong di kapakang bida-bida sa upamana adin aka-aaniban niyan a grupo. Dapat na upyur tanwa Muslim na kanabat tano kiran kay ilaya ay isa-isa tano sa gold na competition. Kailangan tano kiran na collaboration. Asar mabuka isa-isa kano sa tindag ayamaanan yan na sumati tuwa Quran ago sunna. Si ikwayamaanan yan na kininggulalan no nagukya sa buto ng mga ulama us-salaf. La hawla wala quwata illa billah. Antunapan, sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kanat lahu mazlimatun li akhihi min 'irdihi aw shay'in falyatahallal minhu al-yawm. Pitaro Nabi sallallahu alaihi wasallam, sino mang may nagawang kawalan ng katarungan sa kanyang kapatid na Muslim, sa dangal man o anumang mga bagay, dapat siyang humingi ng pagpapatawad ngayon. Subhanallah. Ngayon na mga minamahal na tagapakinig, huwag na natin hayaan na madatnan pa tayo ng kamatayan. Tandaan, kailanman, sino ba naman sa atin ang hindi kailangan ng kapatawaran ng Allah? Hindi bagat mga alipin ng Allah, lahat tayo kailangan natin ng kapatawaran ng Allah, at ang kapatawaran ng Allah hindi natin makakamtan unless marunong ka rin humingi ng tawad sa kapwa mo tao or marunong ka rin magpatawad sa mga taong humihingi sa iyo ng kapatawaran. At dahil doon mga alipin ng Allah, maikli lang ang oras natin, dapat isa sa lubong natin sa buwan ng Ramadan, wala tayong kagalit, wala tayong kaaway, lahat tayo ay magkakapatiran. Patawarin natin ang isa't isa, humingi ng tawad at matutong magpatawad mga alipin ng Allah, at saka natin makakamtan ang tunay na takot kay Allah subhanahu wa ta'ala at makakamtan ang gantimpana ng lahat ng ating mga mabubuting gawa. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ya Allah, Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan ya Allah. Allahumma ballighna Ramadan. Moon sighting na po bukas pag pumasok ang Maghrib, sana hindi maging moon fighting. Moon sighting po yun, hindi moon fighting. Maraming salamat po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.